Ang pinakamalalaking balita ngayong araw ng linggo. Mga residente sa Barangay Old Balara, Quezon City, nagkakahawaan pa rin dahil sa paglabag sa health protocols. Bagong kasal at ilan sa kanyang mga bisita kabilang sa nahawa. Exclusive, ilang mangingibang bansa sana arestado dahil sa mga dalang peking dokumento. Lalaki patay matapos masapul at maipit ng kumalas na gulong. John Lloyd Cruz mapapanood ulit sa telebisyon sa Kapuso Network. At pampagal vibes ang pickup truck na nagbahay-bahay para sa graduation ng mga estudyante. Magandang gabi po. Umabot na sa mahigit 40 ang nagpositibo sa COVID-19 sa isang compound sa Quezon City. Ugat pa rin yan ang mga kabi-kabilang super spreader event. At nakatutok si Von Aquino. 12 individual ang nadagdag sa 31 nagpositibo sa COVID-19 sa Barangay Matandang Balara, Quezon City. Nagsimula ang lahat ng makipag-inuman at videoke noong Mother's Day ang isang babaeng nagbabantay pala sa isang kaanak sa ospital. Nagpositibo siya sa COVID matapos ng ilang araw. 3 sa mga nakainuman niya nagpositibo rin. Matapos ang ilang araw, nag-driver naman ang kapitbahay ng isa sa kanila sa isang kasal sa compound. Nagpositibo ang driver at ang isinakay niyang bride. Nagka-COVID din ang isa pang bridesmaid at isa pang kaanak. Tuwing Huwebes may Bible study naman ang isang grupo kung saan 7 sa mga dumalo ang nagpositibo rin. Sabi ng punong barangay, ang 12 nagpositibo naka-home quarantine ngayon. Bali po ang sa latest po na swab test result, umabot na po ng 43 yung nag-positive po doon sa area na nilockdown po sa Area 7, Luzon Avenue, Barangay Matandang Balara. So para sabi po ng CESO ay asymptomatic naman po. Sa ngayon, 63 na ang active cases ng Barangay Matandang Balara. Patuloy naman ang contact tracing ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit sa 6,000 na dumalo sa pamimigay ng ayuda na inorganisa ni Councilor Franz Pumaren. Nagbabahay-bahay na ang CESU para mag-abiso tungkol sa quarantine at sa mangyayaring swabbing sa Lunes. This is the biggest testing po in just one activity. Nagsumite na ng sagot sa show cause order ni Mayor Joy Belmonte si Pumaren. Magbibigay rin daw siya sa CESU ng kopya ng nasa 6,000 beneficiary na pumila. I stand by what happened na talagang ang unforeseen yung yung nangyari talaga eh. It was unintentional because of the rain, kaya medyo nagkaroon ng konting social distancing problem. Von Aquino, nakatutok, 24 Oras. 2 pasahero ang nahulihan na peking dokumento sa NAIA. Ang isa sa kanila, bukod sa peking pasaporte, nagpresenta rin ng peking swab test result. Nakatutok si John Consulta exclusive. Imbes na sa magandang trabaho sa Dubai, sa kulungan ang bagsak ng mag-a-abroad sanang si Gretchen Ablan. Ito'y matapos mabisto ng Immigration at NBI International Airport Investigation Division na peke ang mga dokumentong dala niya. Bukod sa peking passport, peke rin ang swab test result na kanyang ipinresenta. Sinabi naman ng taga Medical Records Department na wala silang ganong pasyente. Kaya yun, naniniwala kami na yung pinakita niyang COVID-19 report ay peke. Umamin din naman siya na hindi siya talaga nagpa-swab. Huli rin ang isa pang pasahero matapos matuklasang counterfeit ang kanyang hawak na pasaporte. Ang pangalan na nakasulat dito ay hindi pala sa kanya. Nung tinatanong siya sa kanyang edad, sinabi niya na 30 years old siya, na pinanganak siya ng May 15, 1990. Pero hindi naniwalang immigration dahil mukhang bata siya. Nag-assume ito ng identity ng ibang tao para lang makaalis ng bansa. Sinampahan na ng reklamong paglabag sa Passport Act ang dalawa na hindi nagbigay ng pahayag. John Consulta, nakatutok, 24 Oras. Binaha ang ekta-ektaryang palayan at fish pond sa Banga, South Cotabato. Nanluma mga residente dahil nalubog sa baha ang kanilang pinagkakakitaan. Kwento nila, kagabi nakaranas sila ng malakas sa pagulan. Ilang bahay rin ang pinasok ng tubig. May mga namatay ring hayop matapos malunod sa baha. Ang mga isda namang nakatakas sa mga fish pond pinagtulungang hulihin ng mga residente.
Patuloy ang assessment ng Municipal Agricultural Office sa mga napinsala ng baha. Bukod sa Banga, binaha rin ang bayan ng Norala. Nagpadala na ng tulong ang provincial government sa mga apektadong residente. Kahit na wala pang nakataas na tropical cyclone wind signal, ilang bahagi na ng bansa ang uulanin dahil sa Tropical Depression Dante. Ayon sa Pag-asa, apektado na ng bagyo ang Mindanao, Central at Eastern Visayas. Huli na mataan ang sentro ng bagyo sa layong 835 kilometers silangan ng Mindanao. Taglay nito ang lakas ng hangin na hanggang 55 kilometers per hour. May tsansang lumakas bilang tropical storm ang bagyong Dante pero mababa ang posibilidad na ito'y maglandfall. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ang pag-ulan mula umaga bukas sa Visayas at Mindanao. Pagsapit ng hapon, uulanin na rin ang ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, maging ang Calabar Zone, Mimaropa at Bicol Region. Posible rin ang ulan sa ilang panig ng Metro Manila kahit na magiging maalinsangan. Susunod, huli ka, lalaki at kasamang buntis nasa pool na kumalas na gulong ng truck. Exclusive. Leader ng religious group na pinagsamantalahan umano ang ilang miyembro nilang menor de edad, arestado. Tutok lang dito sa 24 Oras Weekend. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba? Di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each continent. Komportableng usapan? No dating muna? Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-mute ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. You know, one of the photos that we've come across when we search your name is a self-portrait where you're writing your name on a PPE on your head. What's the story behind that? We did not have any more N95 masks for our staff. So we were given that hood, it's called a PAPR hood, a powered air purifying respirator, and it hooks up to a belted machine. Since we only had limited number of machines, we had to log the machine, we had to ration it because we just didn't have enough. Okay, this used to be disposable, we know, but you have to write your name on it because this is the only hood you're gonna have throughout the pandemic, no matter how long this pandemic is gonna be. That was just a moment that you're just really terrified because this used to be disposable. We don't know how long this is durable. We don't know if our wiping methods is actually gonna kill the virus on it. Like there was just so many things we didn't know back there. You know, a year later, this hood is still with me. I can still use this hood. I'm still using it. It's still in my locker. It's kind of a testament to this whole year of this whole experience. Isang patay at isang sugatan matapos tamaan ng nakalas sa gulong ng truck sa Dasmariñas, Cavite. Sa kuha ng CCTV, makikita nag-uusap ang dalawang biktima sa gilid ng isang nakaparadang jeep. Ilang sandali pa makikita ang pagdating ng nakalas sa gulong ng truck papunta sa kinaroroonan ng mga biktima.
Naipit sa gulong at nakaparadang jeep ang nasa wing si Ariel de Guzman. Nahagip din ang babae kinilalang si Jerlyn Castronuevo na buntis pa naman. Itinakbo pa sa ospital si de Guzman pero namatay din. Nagkaareglo na raw ang pamilya ng mga biktima at ang kumpanya ng truck. Samantala sa Cavite pa rin, nasa pool din ng CCTV ang pagbangga ng isang truck sa magkaangkas sa motorsiklo sa Fatima Intersection. Sugatan ang mga sakay ng motor. Nagkaayos din ang magkabilang panig. Bukas, inaasang i-anunsyo ni Pangulong Duterte kung may pagbabago ba sa quarantine classification sa bansa. Ang ilang negosyante at alkalde hiniling na luwagan ang restrictions sa mga business establishment. Nakatutok si Mav Gonzalez. Hanggang ngayon, pilit pa rin bumabawi ang maraming restaurant na tinamaan ng pandemya. Pinapayagan na ang dine-in pero limitado lang, kaya hiling ng restaurant owners. Just by extending the curfew lang sana to midnight, that would allow the malls and the restaurants to close at 10 p.m. and still allow people to go home without any problems of transportation. Isa pang hiling ng presidente ng Resto PH, payagan na rin kumain sa labas ang mga bakunadong senior citizen. Dagdag ni Teng, maingat naman daw ang mga restaurant sa hygiene at sanitation. Umaasa silang mas magiging komportable ang mga customer na kumain din sa mga restaurant kapag nabakunahan na ang kanilang mga tauhan. Hiling naman ng Metro Mayors, unti-unting luwagan ang restriction sa mga business establishment basta't low risk ito. Huwag na lang muna yung mga entertainment industries, huwag muna yung mga sinihan, huwag muna yung mga playgrounds or yung ating mga arcades. No? Kung sakaling expand mo yung mga seating capacity ng restaurants, basta nasa open area o al fresco o kahit naman nasa indoor, basta yung physical distancing sa loob ng mismong kainan ay nasusunod. Ayon naman kay Vice President Leni Robredo, mas mabuti raw sana kung mga LGU ang magdedesisyon kaugnay ng quarantine classification para mas mabilis ang aksyon kumpara kung dadaan pa sa IATF. Bukas inaasahang i-aanunsyo ni Pangulong Duterte ang bagong quarantine classifications. Mav Gonzalez, Naktutok, 24 Oras. Maglalabas sa mga otoridad ng guidelines sa paghuli sa mga lumalabag sa minimum health protocols. Ayon sa PNP, umabot na sa 40,000 ang mga nauhuling hindi nagsusuot ng face mask at aarestuhin na mga paulit-ulit na lumalabag. Nakatutok si Dano Tingkungko. Bukas inaasahang mapipirmahan na ang Joint Memorandum Circular ng DOJ, DILG at PNP kung paano ang tamang paghuli sa mga pasaway sa minimum public health standards tulad ng mass gathering, hindi pagsusuot o hindi tamang paggamit ng face mask at face shield. Sabi ni DILG Secretary Eduardo Año at DOJ Secretary Menardo Guevara, isa sa mga paghihigpit na layong gawin ang pag-hold sa mga lumalabag sa health protocol at hindi lang simpleng multa. Pero dapat may holding area sa mga violator. For example, sa Philippine National Police at saka sa LGUs, sinasabihan natin sila na dapat merong malaking holding area na kung saan yung mga violators ay wag mong ihahalo din sa mga ordinaryong criminals. So meron siyang tinatawag na holding or custodial area for these particular violators. Ayon sa DILG, hanggang 12 oras pwedeng i-detain ang mga mahuhuling lumabag. Pero may mga mekanismo para mas mapabilis ang pagproseso. Ang ating DOJ naman, inaatasan na yung kanyang mga prosecutors na madaliin yung pag-inquest kinakailangan at kung wala namang probable cause ay ang pag-dismiss ng mga sampang kaso para naman makatulong sila sa pagbigon justice. Kaya nga pinakamaganda, since these are minor violations, ang unang direktiba natin, unless may specific guidelines dyan, is wag natin ikulong. I-process lang natin. And then, base sa ordinansa, yun ngayon natin pagbasihan. And before the end of this 12-hour period, edi i-release natin siya. Mas magiging mahigpit din daw ang DILG sa mga lokal na opisyal tulad ng mga nasa barangay. Ang Barangay Commonwealth sa Quezon City, matagal na raw mahigpit ang pagpapatupad sa health protocol sa barangay nilang may populasyong mahigit 350,000. May plaza sila at covered court para sa mga mahuhuling lumalabag. May mga CCTV at 120 public address systems para makita at mapaalalahanan kaagad ang publiko sa pagsunod sa health protocol. Yung sistema namin, hindi na namin babaguhin dahil sa mahigpit naman talaga kami. Hindi naman kami lumuwag dyan. Malaki ang bilang namin, yung populasyon namin almost 350,000. Pero pagka binilang mo,
napakaliit ng porsyento ng nagkakaroon ng COVID dito sa barangay namin dahil sa ginagawa naming paghigpit talaga. Ganito rin ang paghahanda ng mga taga-barangay 183 sa Pasay City. Bukod sa 10 nakaplantiliang tanod sa barangay na may populasyon na 43,000, nagdagdag na rin daw sila ng tauhan para tumulong sa pagronda at pagresponde. Sa pag-aano na rin ng mga tao, hahati-hati ng kanyang mga trabaho, siguro magkakaroon agad kami ng emergency meeting para yung nagre-relibohan mga tanod, ipoposti ko muna ng na straight muna sila sa mga post nila. Pero dahil kulang pa rin sila sa tauhan, may pakiusap ang barangay sa DILG. So sa ilang tao namin na nagjo-duty, hindi pa kami nakakatapos sa kabilang dulo, may tawag na naman sa kabilang dulo. Kulang kami sa manpower talaga. Dano Tingko, Nakatutok, 24 Oras. Nasa Zamboanga City na po ang estatwa ng hero dog na si Kabang. Ipinasilip yan sa GMA News ng amo ni Kabang na si Dr. Anton Lim. Gawa po yan ng kilalang Mindanaoan artist na si Kublai Milan. Sa loob ng estatwa rin ilalagay ang concrete vault na pinaglibingan kay Kabang. Aprobado na rin ang paglalagakan ng estatwa. Ilalagay yan sa rotonda ng Barangay Pasunangka, katabi ng rebulto ni St. Francis of Assisi na patron saint ng mga hayop at veterinaryo. Hinintay na lang ang go signal ng LGU para masimulan ito. Tinaguri ang hero dog si Kabang matapos iligtas ang 2 batang babaeng muntik masagasaan ng motorsiklo. Yan po ang dahilan kung bakit nasira ang kanyang muka. Namatay siya nitong May 17. Susunod, exclusive, albularyo arestado matapos ireklamo ng panggagahasa sa 3 minor de edad. Dahil sa sobrang init, lalaki sa loob na lang ng kanyang kwarto naglublob. Tuloy ang pagtutok dito sa 24 Oras Weekend. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each continent. Komportableng usapan? No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-mute ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Hello mga netizens! Ako si Doc Ana Tuazon, isang psikolohista at ang host ng Share Ko Lang. Salamat sa pag-share ng inyong mga karanasan sa tanong na, ano ang dream job mo? Napaka-interesting na inyong mga binahagi. Napaisip yata ako sa mga ilan na yun Ang una nating comment ay galing kay Yam Mission. Ang sabi niya, ako, nung high school, dream ko talaga maging writer. Mahilig kasi ako noon sa pocketbooks, Mills and Boon pa noon, at Precious Hearts Romance. Ewan ko na ba, nahook talaga ako noon dito. Kaso mahirap lang kami way back sa 80s noon. At sa age of 22, OFW na ako to help my family. But I'm still happy because yung dream ko noon, my daughter fulfilled it for me. She's now one of the writers of Precious Hearts Romance at meron din siyang Wattpad. Yan, nako Miss Yam Mission. Parang buti naman no, na parang masaya kayo na nakikitang nag-e-enjoy ang anak nyo doon sa interest nyo. So okay yan, todo suporta lang sa anak. Medyo mag-ingat lang tayo no, na wag masyadong
masyadong ma-attach kasi baka biglang mag-change ng mind si daughter, gusto may iba ng interest, dapat support tayo kahit anong pangarap niya. Pero nako, ang saya-saya ko para sa inyo. Next comment naman ay galing kay architect. Ang sabi niya, sabi ko, gusto kong maging architect kasi bihira lang ang architecture. Unlike teacher, etc., hindi ako marunong mag-drawing. At di ko rin alam ano ang trabaho ng isang architect. Kapag gusto pala, pwede naman. First 2 years in college, nag-aral ako mag-draw. Kinokopya ko pati puno sa perspective drawing ng mga kaklase ko. Magaling mag-drawing. Ngayon, magaling na akong mag-design. Hindi ko na rin mabilang ilan ang naipatayo kong structures at bahay. Sineryoso ko talaga ang pag-aaral ng design. Yan. Nako, architect! Nako, buti na lang, no? Ang tawag sa inyo, talaga architect na. Ang ganda ng example kasi hindi porke hindi ka magaling mag-drawing sa umpisa or wala sa'yo yung mga skills na kailangan, hindi ibig sabihin na hindi kayang pagtrabahuhin, di ba? Na hindi kayang i-develop. So, yan, magandang ehemplo po yan. Para makita ng iba, hindi kailangan nasa'yo na ang lahat sa umpisa. Kailangan lang pagpagurin. Ang next comment naman natin ay galing kay Macon Agudo Japar. Ang sabi niya, pangarap kong maging teacher. Bata pa lang ako noon. Lagi akong nag-aaral at gusto ko lagi ako ang nasa top 10. Kaso, arestado ang isang albularyo at leader ng isang religious group sa Quezon City. Yan po ay matapos niya umunong pagsamantalahan ang mga babaeng menor de edad na miyembro ng kanilang grupo. Nakatutok si Jonathan Andal, exclusive. Nagsumbong sa QCPD Station 11 ang tatlong batang babaeng ito na edad 10, 12 at 14. Pinagsamantalahan daw kasi sila ng leader ng sinalihan nilang religious group sa Quezon City. Base dito sa isang nanay na yung kanyang anak ay biktima ng panggagahasa kasama yung dalawang bata. Biktima ng panggagahasa ng isang suspect na sinasabi nilang leader ng kulto. Kung pumapayag yung mga bata na hihipuan or itatouch yung mga masiselang parte ng katawan nila dahil ito raw po ay parte ng blessings. Yung bata nagreklamo rito sa barangay kasama yung magulang na yung kulto nila gusto nilang buwagin kasi nga pati daw yung mga bata ginagamit nila. Arestado na ang umano'y leader ng kulto na si Romeo de los Reyes, 46 anyos, janitor sa isang warehouse. Itinanggi niya ang bintang ng panggagahasa pero inamin niyang isa sa mga babaeng nagsumbong ay minsan niyang hinawakan ang dibdib. Totoo niyan ang batang yan ang pumupunta sa akin. Kada umaga, madaling araw. Ayon sa pulisya, naganap ang umano'y panggagahasa sa bahay ni De Los Reyes na nagsisilbi ring bahay dasalan ng kanyang mga miyembro. Kasi minsan may puyatan kami magdasal. So doon lang kami natutulog. May mga kasama kami. So, paano masasabing sila, meron ako mga kasama? Yung magulang, nagulat siya dahil nung natutulog daw sila magkakatabi, ngayon, nagulat siya yung pinuno ng nakatabi na raw sa kanila. Isip daw siya, bakit ganito? Sabi nga, ba't tumatabi to sa amin? Patay daw ang ilaw. Kwento ng mga magulang sa pulisya, hindi na raw makausap ng maayos ang kanilang mga anak matapos makitulog sa bahay ng akusado. Tulala sila kasi nga accordingly sabi ng mga parents nung na-interview natin na hinihypnotize sila. So pag tinanong sila hindi sila sumasagot. After how many days saka pa lang sila makakausap. Isa rin daw albularyo si De Los Reyes. Ayon sa pulisya, isa sa mga nagamot na nito ang mga magulang ng mga batang nagrereklamo. Walang bayad. Mag-a-attend lang sila tapos papayag na pag-stayan yung mga bata ron. Kaya pumapayag yung mga magulang para continuous daw yung pagkakagaling nitong mga napagamot. Kaya naniniwala daw sila dahil meron silang ama, yung santo na Ayon sa pulisya, hindi lang isang beses nangyari ang umano'y kahalayan ni De Los Reyes sa mga menor de edad. Ayon naman sa barangay, buwag na ngayon ang naturang kulto sa kanilang lugar. Kinasuhan na si De Los Reyes ng rape in relation to child abuse at illegal possession of ammunition dahil may mga nakumpiske raw ditong mga bala, bagay na itinanggi niya. Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras.
Ikatlong sunod na araw ngayon na mahigit 7,000 ang mga naitalang bagong COVID-19 cases sa Pilipinas. Dahil po dito pumalo na sa 1,223,627 ang mga tinamaan ng COVID sa bansa. Nasa 53,757 naman ang active cases. May 4 na laboratorio ang hindi nakapagsumite ng datos. Nakapagtala naman ngayong araw ng 13.2% positivity rate, pinakamataas yan sa nakalipas sa 4 na araw. May 6,852 na bagong recoveries ngayong araw, dahilan para umakyat sa 1,149,010 ang kabuang gumaling. Umakyat naman sa 20,860 ang mga namatay matapos madagdagan ng 139. May bagong variant ng SARS-CoV-2 na nadiskubre sa Vietnam. Sa Brazil naman, may 2 pasyenteng na-infect ng 2 magkaibang variant. Ang paliwanag ng eksperto kaugnay niyan sa pagtutok ni Athena Imperial. Inanunsyo ng Health Minister ng Vietnam na may nadiskubre silang bagong variant ng SARS-CoV-2, ang virus na sanhi ng COVID-19. Ang bagong variant mula raw sa India at UK variants. Sa Brazil naman, may 2 taong na-infect ng 2 magkaibang SARS-CoV-2 variants. Paliwanag ng isang infectious disease expert, posible raw talaga itong mangyari sa mga lugar na may 2 o mahigit pang virus variants. Virus will always adapt, and during the adaptation, they will mutate so that they can survive in our body. This is not a far-fetched possibility that there will always be a hybrid of the mutation coming from a B117 and another one from an Indian variant. Pero paglilinaw ni Solante, base sa datos, karaniwang isang variant lang ang dahilan ng impeksyon ng mga COVID patient. At ito ang dominant variant sa isang komunidad. But chances are, since these are viral infection, they usually don't do that type of behavior once inside the cell. No? It's more of survival inside our body. To last longer and not to be detected by our immune response. And that's the problem with these new variants now. Sa Pilipinas, sinabi ng World Health Organization na meron ng community transmission ng UK at South Africa variant. Pero ang Department of Health, hindi pa ito kinikilala. Ito pong ginagawa nating whole genome sequencing is we are doing purposive sampling kung saan hindi naman ho natin natetest lahat ng mga areas at tayo lang po ay namimili kung sino dahil may limitasyon pa rin po ang ating proseso. So kaya nga po kami ay we rely and also we request this help from the WHO so that they can be able to analyze properly at mabigyan po tayo ng guidance. Samantala, sabi ng DOH, hindi raw masasabi kung may local transmission na sa bansa ng India variant. Kahit nga dengue at COVID, posible ring mangyari sa isang pasyente. Possible na magkaroon tayo ng 2 virus infection at the same time. Kasi nga sabi ko, pag first infection natin makes the body weaker, then mas kakapital. Ang problema sa dengue, may ilang pasyente na may bleeding tendencies o posibilidad ng pagdurugo na maaaring magdulot ng pagbaba ng hemoglobin level ng isang pasyente. Pagbaba po ng hemoglobin natin, mas makakalala pa po sa paghinga ng isang pasyente. Bumababa pa po yung hemoglobin nila, yung hirap na po sila sa paghinga, tapos sasabayan pa po ng bleeding ng isang dengue infection, so mas mahihirapan po sila sa paghinga po. Athena Imperial nakatutok, 24 oras. Dahil sa pandemya, bawal lumabas pero may naisip ang isang netizen para ma-beat ang init. Ang mini-inflatable pool na yan ipinasok ng netizen na si Carlo Acle sa loob ng kanilang bahay. Chillin' while swimming ang kanilang peg habang nanonood ng TV. Ay kay Carlo, masaya ang kanyang ginawa pero halos 2 araw niyang sinalok ang tubig mula sa pool para maialis ito. Base sa datos sa Pag-asa, sa Aparicagayan na itala ang pinakamataas sa heat index o init factor sa bansa ngayong araw, umabot po yan ng 46 degrees Celsius kaninang alas 2 ng hapon. Sa NCR, pinakamataas na naitala ang 45 degrees Celsius na init factor sa NAIA sa Pasay. Susunod, Vice Mayor ng Dumaguete City, nakagagaling lang sa COVID, inatake sa puso sa gitna ng biking event. Ilang kapuso stars lalong pinainit ang summer sa kanilang beach-ready bodies.
At John Lloyd Cruz, mapapanood sa Kapuso Network. Tutok lang dito sa 24 Oras Weekend. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan? No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-mute ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Well, it's definitely harder than I thought it would be. Oh no, she's crying. Hi everyone, I'm Sophie Albert and I'm a first-time mom to Aviana. In high school, I always wanted to be a young mom. 25 is too old na for me to be a mom. By 25, dapat I'm done with all my kids, ganon. And by the time I was 25, I was like, oh my God, I'm not ready to have kids. Neither did I feel ready when I found out I was pregnant. I'm 30 already. Yeah, I always wanted kids, pero I just thought I would be more adult. I don't know if anyone can relate to that, but parang I never felt adult enough to have a kid. Kami ni Vin, we met in a reality search. After that, we had a teleserye where we were a love team. And then that's when we became girlfriend and boyfriend. What are we now? At 8 years, we ended up getting pregnant and getting engaged and moving in. Our relationship was so steady and then everything just happened all at the same time during a pandemic. I mean, Vin and I always had it in our minds na we would end up together, but if it were up to us, it probably wouldn't happen. When it happened, I guess it was the push we needed to take our relationship to the next level. It was our maternity shoot that Vin planned in our house in Batangas. All along, I thought we were just gonna have a maternity shoot. For our last layout, they told me na we were gonna do a video/shoot with fireworks. That's how we were going to announce our pregnancy with the fireworks and whatever. Nung nangyayari na yung fireworks, ayun, biglang Vin proposed to me. Actually, it was funny kasi ilan beses niyang trinay mag-propose. He was trying to talk to me so many times during the fireworks thing and parang he just couldn't get it out. Actually didn't expect na we would get engaged. I don't know, we were already pregnant. I thought we were gonna go through the pregnancy. Muna parang step by step. At that time, parang it was more of disbelief for a while eh. I wasn't sure ito na ba talaga to because I wasn't really feeling, I don't know, I thought I would be emotional. I thought I would be, ang dami kong akala that I would feel when I find out I was pregnant. But of course I was scared, like it wasn't something I planned for or it wasn't something I felt I was ready for. I think it took a while for it to really sink in that I'm pregnant and I'm gonna have a kid. I was late and then kasi lockdown to, so nagtawag ako ng Grab to buy me a pregnancy test. Ang dami niyang pinuntahan ng mga butika para lang mahanap yung pregnancy test. Nakakahiya. I took 3 and all of them obviously were positive. And then after nun, hindi pa ako naniwala na positive siya. So right after that, I also got a blood test pa from a clinic. I couldn't tell Vin na I was pregnant because he was at taping and he was on lockdown. So parang I didn't. Pumanaw sa gitna ng isang biking event si Dumaguete City Vice Mayor Alan Jel Cordova. Bigla na lang daw nag-collapse si Cordova habang nagbibisikleta kasama ang iba pang kalahok sa Bike for Peace activity. Bago ang event, katatapos lang ng 14-day quarantine ng Vice Mayor matapos tamaan ng COVID-19.
Bukod dyan, wala naman daw iniindang karamdaman ang BC Alkalde ayon sa kanyang may bahay. Massive heart attack daw ang ikinamatay ni Cordoba. Ininspeksyon ng Department of Tourism ang ilang pasyalan sa Baguio City. Sa gitna yan ang posibleng pagbubukas muli ng turismo sa lungsod sa mga turista mula NCR+. Nakatutok si Ian Cruz. Sa mga papuntang Baguio City, kailangan dumaan muna sa checkpoint paglagpas ng Rosario La Union Toll Plaza ng T-Plex para makakuha ng pass-through card. Pagdating ng Baguio City, diretso agad sa triage area para isumite ang resulta ng PCR test at QR code ng Visita Baguio. Maliban sa NCR+, ang mga galing sa ibang rehiyon, maaring mamasyal ng Baguio pero dapat may dalang resulta ng antigen test o sa mismong triage area ito gawin. Ang pamilya Mangaawang mula La Union na bibisita sa kaanak sa Baguio City, sa triage sa Camp John Hay nagpa-antigen test. Mas kasi dito, tsaka mas mura yung ano nang nasa 1-2 ganun. Antigen? Oo. Dito? 500. Sinabi sa GMA News si Tourism Secretary Berna Romulo Puyat na umasa silang pagbibigyan ng IATF ang kanilang hiling na payagan na ang mga turista mula NCR Plus na makabisita sa Baguio at iba pang top tourist destination sa bansa. We are praying na kung tuloy-tuloy yung pagbaba ng cases at pag yung go signal ng DOH by June 1, makakatanggap na sila ng bisita galing NCR+. Payag naman kami. Kaya lang kailangan dumaan doon sa tamang protocol. Kanina, nasa Rose Garden sa Burnham Park si Puyat para sa unang Floral Sculpture Competition ng Baguio. Gawa sa bulaklak ang mga obra. Ang isa sa lumahok, may mask na gawa sa bulaklak at dahon ng manikin. Nagbigay din ng pinansyal na tulong ang DOT at DOLE sa mga empleyado sa tourism sector ng lungsod na labis na naapektuhan ng pandemya. Pinayagan na ng IATF ang staycation sa mga DOT-accredited hotels kahit pa ang mga nasa GCQ area sa 30% capacity. Pero may age restriction na 18 to 65 years old ang pwedeng maging guest. Umaasa rin ng DOT pagbibigyan ng IATF ang hiling nilang alisin ang age restriction sa staycation. Mula sa Baguio City, Ian Cruz, nakatutok, 24 Oras. Patintero, Tex at Jackstones, ilalang po yan sa mga laro ng mga batang 90s na tampok sa prenup video ng isang magkasintahan. Mapa throwback sa report na ito ni Atina Imperial. Tell me your batang 90s without telling me your batang 90s. Mahal, ito yung araw na hindi mo malilimutan. Hinabol tayo ng lumilipad na tsinelas. Inabot mo yung kamay ko para hindi tayo abutan ng masungit na walis. Dala ng reyna ng chismis. Throwback feels ang dala sa batang 90s ng prenup video na ito ng soon-to-be Mr. and Mrs. Sherwin Sapatua. Sa Jackstone, ang bilis mong kumapa. Aba, black magic pa ang tirada mo sa sipa. Kahit yung lipad ng airplane ng papel mo, iba na ang tama. Ang konseptong ito, alay ni Sherwin sa fiancé na si Twinkle Grace na 9 years na niyang nobya. Nagsimula ang kanilang love story noong nasa college sila at nitong 2019, nag-propose si Sherwin kay Twinkle. Tampok sa video ang mga paboritong larong Pinoy tulad ng patintero at piko. Ikaw pa rin ang aking sasagipin. Iilaga ng mga nagliliparang tsinelas at sa walis hanggang magmintis ang reyna ng chismis. Pati na rin ang mga laruan ng batang 90s. Toy collector din kasi ako, sir. So yung mga text, pogs, mga tau-tauhan na laruan, marami kasi akong ganun naitabi. So naisip ko, yun saktong-sakto tama dun sa idea na naisip ko, batang 90s. Ang tamis na mga tagpo sa prenup video, sing-sweet din ng ilang pagkain na uso noong 90s na ibinida rin sa video. Kakain ng mikmik, sabay tawa. Sa paghahanap ng mga pagkain, meron pa namang ganung tinda talaga sa palengke. Yun nga lang, iba-ibang palengke yung pinuntahan namin kasi hindi lahat available. Yung iba binili pa online. Pareho naman daw silang batang 90s. Yun nga lang, Gusto ko din kasing ituro sa kanya kung ano yung mga nilalaro ko ng araw. Lagi lang siya sa loob ng bahay.
So hindi niya masyadong nalaro yung mga ganung mga larong kalye. Paraan din daw niya ito para mamulat ang bagong henerasyon sa mga na-enjoy ng 90s kids at ang maisabuhay ang kanilang childhood memories. May mga serious part pero hindi na wala sa isip namin talaga yung pagiging pusong bata talaga. Kumbaga parang yun yung nagiging namin, hindi nawawala sa amin para at least maiwasan yung mga away-away ganyan. Atina Imperial nakatutok, 24 oras. Up next, John Lloyd Cruz mapapanood sa Kapuso Network. At pickup truck na ginamit na stage para sa house-to-house graduation ng mga estudyante. Non-stop ang pagtutok dito sa 24 Oras Weekend. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba? Di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan? No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-iingat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Gulo ang bumalot sa Israel at Palestine. Mga gusali at bahay, wasak. Mga inosenteng buhay, napahamak. Buong mundo nakaantabay. Ano nga ba ang ugat ng krisis na binabantayan ng lahat? Nakailang ulit nang naggantihan ng dahas ang dalawang estado, pero ang gulong ito ang isa sa mga pinakamalala mula noong 2014. Ilang linggo ang nakalipas panahon ng Ramadan. Hinarangan ng mga sundalong Israeli ang lagusan sa Old City sa East Jerusalem. May mga banal na lugar sa loob nito kung saan sana mananalangin ang mga Muslim na Palestinian. Pero sa halip na dasal, sigaw ng protesta ang namutawis sa kanilang mga bibig habang ginigipit sila ng mga otoridad. At the same time, nag-overlap din ito dun sa so-called Jerusalem Day. No? So ito yung isang day na sineselebrate ng mga far-right Israeli groups after the occupation of East Jerusalem in the 1960s war. Ilang kilometro lang mula sa Old City, may kabahayang sentro na rin ng tensyon. Gustong palayasin ng isang right-wing Jewish group ang mga Palestinong nakatira roon. Para sa Israel, problema lang ito sa lupa. Pero sa mata... Mismo si Pangulong Duterte raw ang nag-utos kay Energy Secretary Alfonso Cusi na mag-organisa at pangunahan ang pulong ng PDP laban. Sinabi po yan ni Presidential Spokesperson Harry Roque kasunod ng inilabas na memorandum ni Senator Manny Pacquiao na wag nang dumalo sa National Assembly na inoorganisa ni Cusi. Si Pangulong Duterte ang nagsisilbing chairman ng partido habang National President si Pacquiao. Vice Chairman naman si Cusi. Sabi ni Roque, layon ng pulong na konsultahin ang mga miyembro ng partido kaugnay ng mga issue na kinakaharap ng PDP Laban. Sagot naman ni PDP Laban Executive Director Ron Munsayak, tanging ang chairman lang at ang pinuno ng partido ang pwedeng magpatawag ng National Council meeting. Kung ang Pangulo raw ang nagpatawag ng pulong, bakit walang natanggap ang partido na anumang komunikasyon mula kay Pangulong Duterte? Ni hindi raw miyembro ng partido si Roque. Magtatakda raw ng meeting si Pacquiao sa Pangulo para matalakay ang agenda ng lehitimong National Council meeting. Kahapon, iginit ni Cusi na kailangan magpulong ng partido at minorya lang ang ayaw dumalo dito.
Nitong Marso, nagkabanggaan din sina Cusi at Pacquiao tungkol naman sa isang resolusyon ng partido para hikayatin si Pangulong Duterte na tumakbo bilang Vice President sa 2022 national elections. Personal na binati si Davao City Mayor at Presidential Daughter Sara Duterte ni na Senator Amy Marcos at dating Senador Bongbong Marcos sa kanyang kaarawan. Sa litratong ipinost ng City Information Officer na si Jeffrey Tupas, makikita ang 4 habang may hawak na gift bag ang alkalde. Ngayong linggo ay ka-43 kaarawan ni Duterte. Sinubukan namang kunan ng pahayag ng GMA News si Tupas pero hindi ito sumasagot hanggang sa ngayon. Nagpasalamat ng mga alkalde sa mga bumati at nagpaabot ng regalo para sa kanyang kaarawan. Sa video na ipinadala sa media, hiniling ni Duterte na sana hindi kalimutan ng mga tao ang pagsunod sa minimum public health standards kontra COVID-19. Bahagyamang bumababa ang COVID-19 cases sa Metro Manila, kabaliktaran naman ang nararanasan sa mga probinsya sa Visayas at Mindanao. Rekomendasyon ng Octa Research Group, higpitan ang quarantine restrictions doon at paigtingin ang pagbabakuna kontra COVID. Nakatutok si Rida Reyes. Bagaman tuloy-tuloy ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila, hindi ibig sabihin pwede nang magpakampante. Sa pinakahuling datos kasi ng Octa Research Team, bahagya na namang umakyat sa 0.68 ang reproduction number o bilis ng pagkalat ng COVID mula sa dating 0.5. Nakikita rin natin yung pagbagal ng pagbaba. Ang nakikita naman natin, hindi naman masyadong nagbago this week kumpara sa mga nakaraan na linggo. In terms of yung quarantine restrictions. Pero ang mas nakababahala at dapat bantayan daw ngayon ang sitwasyon sa ilang probinsya, lalo na sa Visayas at Mindanao, napaparami na nga ang COVID cases. Nasa critical level pa ang bed capacity sa mga ospital. Tingin ng Octa, posible ngayon palang nararamdaman sa mga probinsya ang epekto ng COVID surge na tumama sa NCR nitong Marso. Minsan kasi pag nagkakaroon ng surge sa NCR, nagkakaroon ng ripple effect. So parang umaabot din siya sa mga probinsya. Hindi agad-agad umaabot, mga 1 to 2 months. Kaya rekomendasyon ng grupo, magpatupad ng mas mahigpit na quarantine restrictions sa mga apektadong probinsya. At huwag nang hintaying bumalik na naman sa Metro Manila ang surge ng mga kaso. May cycle nga yan, parang nagkakaroon ng ripple effect na pupunta sa probinsya. Pero eventually baka bumalik din na naman sa NCR. Kaya importante talaga matutukan natin yung vaccination. Mapuputol lang yung cycle na yan pag talagang napadami natin yung vaccination. Ang problema ayon kay Treatment Czar at Health Undersecretary Leopoldo Vega, mababa pa ang bilang ng mga nababakunahan mula sa A1, A2 at A3 priority groups. Ito raw ang pinamamadali ng matapos ngayon ng DOH para makausad na sa susunod na mga priority groups kasabay ng pagdating ng mas maraming bakuna sa Hunyo. Itong June na to, bibilisan talaga ang A1 to A3, prioritize talaga yan sila. Meron special lane ho yan. Hindi mawawala yan sa lahat ng mga vaccination centers at saka yung mga dapat sa A4, dahan-dahan na, lalong-lalo na yung mga more than 40 years old. Patuloy din ang panawagan na mahigpit na sundin ang health and safety protocols at magpabakuna sa lalong madaling panahon. Rida Reyes, Nakatutok, 24 Oras. Mas pinainit ng ilang Kapuso stars ang summer sa kanilang hashtag #SummerReadyBuds. Narito ang aking chika. Hashtag Body Goals ang ilang Kapuso artists. Isa na riyan ang Kapuso actress at host na si Ashley Ortega na looking stunning in a black polka dot two-piece swimsuit. Ifli next naman ni Las Hermanas star Faith Da Silva ang kanyang fit body in a long sleeve swimsuit. Keep calm and love your curves naman ang mantra na nang babawiin ko ang lahat star na si Lisel Lopez. Iplinont ni Lisel ang kanyang toned body in a black one-piece swimsuit. Off to Hawaii naman ang bida sa agimat ng Agila na si Michelle D. Ang I Left My Heart in Sorsogon star na si Heart Evangelista may pahabol na beach getaway at looking gorgeous in a red bikini. Up next, John Lloyd Cruz inamin kay Willie Revillame kung bakit siya nawala sa limelight. Non-stop ang pagtutok dito sa 24 Oras Weekend.
Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each continent. Komportableng usapan? No dating muna? Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-mute ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Allahu Akbar! The life was completely different because I was there before nung bago ng gera. Pumunta din ako nung kasagsagan ng gera. Complete night and day. It was a very tense situation. The city that I went to before na super active, parang Manila, na daming kotse, yung hustle and bustle ng tao, na wala. Para siyang naging ghost town. Ganito ang sitwasyon ngayon ng ilang ospital sa bansang Yemen. Kada araw, padami ng padami ang mga pasyente. Madalas, halo-halo ng mga bata sa matatanda dahil sa kakulangan ng espasyo. Bukod sa bagsik ng gyera na kanilang kinakaharap, hindi rin nakaligtas sa pagkalat ng COVID-19. Mapapanood sa Kapuso Network ang nagbabalik telebisyong si John Lloyd Cruz at makakasama siya ni Willie Revillame. Narito ang aking chika. JL is back! Matapos ang halos 5 taon na pagliban sa limelight, nagbabalik si John Lloyd Cruz at mapapanood siya sa Kapuso Network. Una itong naikwento ni Willie Revillame sa kanyang programang Wawawin. Ayon kay Kuya Will, nagkaroon sila ng heart-to-heart talk ni JL nang bumisita ito sa resort ng Kapuso hosts sa Puerto Galera. Sa kanilang kwentuhan, inamin daw ni John Lloyd na na-burnout siya sa kanyang buhay showbiz, kaya bigla siyang nag-indefinite leave of absence noong 2017. Naging mailap si John Lloyd sa publiko, pero kamakailan, ginulat ng aktor ang marami nang maglabas ng isang teaser video na tila nagpapahiwatig ng kanyang pagbabalik. Halos kasabay nito ang kanyang pagpirma ng management contract sa Crown Artist Management. Mapapanood si John Lloyd sa Kapuso Network kasama si Kuya Will sa isang grand event para sa isang shopping app sa June 6. Bukod dyan, nakapag-usap na rin kamakailan sina John Lloyd at GMA Films President Annette Gozon Valdez para sa posibilidad ng grand comeback ng multi-awarded actor. And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlan. Ginawan po ng paraan ng isang eskwelahan sa Plaridel, Bulacan na maramdaman pa rin ng kanilang mga estudyante ang graduation day. Sila na mismo nagbahay-bahay sa kanilang pickup truck na ginawang entablado para sa graduation at recognition ng mga bata. Yan ang pampagood vibes ni Athena Imperial. Masarap nga namang umakyat ng entablado tuwing graduation o oras ng pagtatapos. Pero nagka-pandemya, kaya online na lang muna ang iba. Pero sa Plaridel, Bulacan, gumawa ng paraan ng isang eskwelahan para maramdaman ng mga estudyante ang bunga ng kanilang paghihirap. Sila na mismo ang nagdala ng graduation sa mga estudyanteng magtatapos ng grade 6.
Damay na rin pati recognition sa mga grade 1 to grade 5. Inikot nila ang bawat bahay ng mga magtatapos at may award. The moment you have been waiting for has finally come. Ginawa nilang stage ang likod ng isang pickup. Kumpleto dahil may hagdan na, may patarpaulin pa. Nakatoga rin ang mga magtatapos. Dahil nga sa health protocols at ang DepEd hindi pumapayag na magkaroon ng mass gathering sa graduation. Ang gagawin namin ay pupuntahan namin yung aming mga graduates, 20 mga bata yon sa kanilang mga bahay-bahay. Siyempre, tuwang-tuwa dyan ang mga magulang at kanilang mga anak. I like the concept of the On Wheels recognition program. Salamat ako kasi naidaos pa din yung graduation, di kahit ganito yung nangyari sa panahon natin. Atina Imperial nakatutok, 24 oras. Congratulations. Congratulations sa graduates. At nakakatuwa yung dedikasyon ng mga teacher. No? Na Mabuhay madala yung mga bagong graduation graduate at mga guro, siyempre. Salamat po. Congratulations. At mga kapuso, yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong weekend mula sa Tahanan ng Katotohanan. Ako po si Pia Arcangel. Ako po si Ivan Mayrina. Ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil di natutulog ang balita, Nakatutok kami, 24 oras. Taong 2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po. Magandang araw po. Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan. Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon. Anumang pagsubok, Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. at tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang GMA Pinoy TV. Buong puso para sa Pinoy abroad.